everyone, today we'll have another unwrapping session asat. This is from TikTok, another pay later na pod. Nabodol na sa tani kaya amazed kaya to sa pictures ani niya. Yeah, sa time conscious, labi na nga, early kayo tong joting. Always ta nag-check sa time until na imbes mo continue mo tulog. Mas ka-scroll nga, ta sa tuhok. Which made me realize to get one ani kay no need na ta mo check sa phone para mo check sa time. Instead, ganian na itong i-check kaya no need na sa flashlight para mo check sa time kaya usa sa pictures ani niya nga different sa lain na woke up is glow in the dark niya siya. Di na dyan ma-distract na itong tulong dinding dapita. If you want to get yours, you can check the link. Thanks for watching. Follow for more.